Hello there, and this is Mommie Ruthie, and for today's video, magluluto naman ako ng chicken fingers with veggies. Keep on watching, guys! And here are the ingredients na aking gagamitin. Chicken meat, flour, breadcrumbs, egg, salt and pepper, cabbage, carrot, magic sarap, Knorr chicken cube, lemon, at sesame seed. First, i-marinate muna natin ang chicken meat. Mag-slice ng lemon at ito ay lagyan para maalis ang lansa ng chicken at dagdag pampalasa. Ngayon naman ay titimplahan natin ang chicken meat ng paminta, asin, at magic sarap. At kapag nailagay na ang mga pampalasa, haluin natin ang chicken meat para magbalanse ang lasa nito. Mag-crack ng isang egg sa isang lalagyan at saka ito i-beat. Yung minarinate nating chicken meat kanina ay i-roll na natin sa egg. And then, i-roll po natin siya sa harina or flour. And then, ilalagay naman natin siya sa breadcrumbs. Ganyan po yung mga procedure na gagawin natin pag tayo ay magluluto ng chicken finger. Sa egg po muna, then sa flour. After nyan, ibabalik natin ulit siya sa egg. Tapos saka natin i-roll sa breadcrumbs. Ito na ngayon yung ating chicken fingers at ready na itong prituhin. Mag-init ng mantika sa kawali at saka naman natin piprituhin ang ating chicken fingers. Ngayon naman ay flip natin ang ating chicken fingers para yung kabilang side naman yung maluto. And then kapag luto na ang ating chicken fingers, ito ay hanguin at iset aside. Ito naman ang second batch ng ating chicken fingers na aking piniprito. Ito na ang ating chicken fingers at luto na siya. I-set aside muna natin. At ngayon naman ay lulutuin ko naman ang veggies. So, lalagyan ko po muna siya ng sesame oil sa kawali. At ngayon ay igigisa ko naman ang carrots, ngayon naman ay ilagay na natin ang ating cabbage at gisahin itong mabuti. And then, titimplahan ko naman po siya ng kikuman soy sauce. Lagyan naman ito ng magic sarap.
At saka lagyan ng paminta. Ilagay naman ngayon ang sesame seed. Ngayon naman ay gagawa tayo ng sauce ng ating chicken fingers. Maglagay ng harina sa kawali at halu-haluin ito ng mga 1 minuto lamang. At saka lagyan ito ng tubig paunti-unti at saka halu-haluin at saka dagdagan ulit ng kaunting tubig at halu-haluin ulit para hindi mamuo ang ating harina. Kapag natunaw na ang harina, saka naman natin ilagay ang chicken cube. At halu-haluin din ito para matunaw ang ating chicken cube. At lagyan naman ito ng paminta. Ngayon guys, ayan, ready na ang ating sauce na ginawa. Ngayon ay ipiprepare ko naman sa aking plato ang ating nilutong veggies and chicken fingers. Budburan naman natin ng sesame seeds sa ibabaw ng veggies at ng ating chicken fingers. Ito na ngayon ang ating chicken fingers with veggies, ready to serve and ready to eat. Let's eat guys! At kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking channel, please do subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. At mega love shout out sa aking mga ka-team, Team Nanay, Team Mina, Ka-Fix Ka-Idol at Team Banana. At mega love shout out kay Just Mika PH, Kuya Bok Vlogs, Mommy M at Dean Channel. Ayan, thank you so much guys. And always remember, be positive, keep on dreaming and be happy. Thank you for watching.